Good morning everyone! Welcome back to my YouTube channel, Australiano Bisaya karon. Sulok light usagid ta ko yung itong mga ka-birds na duty. So, tara mag-shopping. Gusto na shopping tayo sa tao. Let's go! See you later. Pero, hindi ko pwede mag-drive na naka-camera kay na ayoko maka-find and then double the minutes. So, tahimik kasi weekend. So 1 hour parking ako sa loob ng car kasi may pipick upin. So hello mga beautiful guys, welcome back to my YouTube channel, Australiana Bisaya. It's Jen here. Happy Saturday sa inyong lahat. Hope nasa mabuting kalagayan ng lahat, no? Mag-ingat-ingat sa sinong naglalakad. Unboxing si Mai ng package. Bakit? Ilan gumala ba yan? Nasa isip pa kasi ako dito. Gusto ko yung ganito eh. Ay, yung mga damit na ipapadala sa... May box pa ba doon ng LBG? Charang. Ha? Wow! Pang work yan? Oh, hindi. Pang gala, no? Akin to. Nice. How much? Wala pa itong 100.